everyone! So, exam day namin today. Kaya ako naka-corpo. Oh my God. Hi everyone! So, the whole day sina Angela and Joseph yung kasama ko. Si Joseph, pinsan ko. And si Angela, new friend ko. And nag-exam kami sa isang company. Kaya kami pumunta ng Manila. Yes, third wheel. Dami naman nun. Ang gusto ko, yung nila Angelic Banda, yung minimalist lang. Gusto ko lang. Parang Thank you. Thank you po. yun lang yung bag ko. Hindi ko magana. Okay. Nag-lunch kami sa Makati and ngayon nag-snack kami sa La Picara sa BGC. Pauwi na kami. Manang Jerry. Hi Manang Jerry. Hi sa vlog ko. Hello.